Wala. Kasi hindi ko naman alam na viral siya. At nung una, binaliwala na lang namin eh. Sabi namin, siguro party yan. Pero hindi namin alam na mag-viral. So, yung update doon, kung kakasuhan o ipapadeport, wala talaga akong information about that. At wala naman ako ina-update. Hindi ako nagpapa-update. So, wala naman. Hindi ka nag-file ng complaint? Wala kami tinail na Why? Sa amin, kasi siguro parte. Pero hindi lang namin inaasahan na magiging ganon kawalang galang ang mga Pilipino na nandoon sa ibang bansa. Sabi nga natin, pwede naman sila magsalita, pero wag lang yung ipapanalangin na mamatay ang isang tao at humurahin ka ng mga ilang beses. So hindi kasi ganon yung ugali ng yung totoong Pilipino na alam natin. Hindi tayo ganon eh. So di namin alam kung may kumukumpa sa kanila, may nagbabayad sa kanila, pero ang masakit doon, hindi naman kami talaga yung hindi kami naapi. Ang naapi dito yung bansang Pilipinas kasi pinakita nila kung anong klaseng Pilipino sila. Kung may kaso sila, kung may na-violate sila sa Canada, tutulungan pa rin ba sila ng Pilipinas? Sa ngayon, hindi ako makakasagot. Tingin ko dapat si Secretary Tess Lazaro na lang ang sasagot dyan. Dahil kami talaga ay hindi naman kami nagsampa ng kaso or hindi naman kami nagreklamo. Pero, are we looking at identification of these Individuals. Mga Pilipino, sa inyo doon? hindi rin. Hanggang ngayon, ilang araw na, di ba, ang lumipas, hindi ko inalam kung sino sila. May nakita lang kasi ng mga pictures nila. Siguro yung mga kapwa natin Pilipino na concern, sila yung naglabas ng mga pictures nila eh. So on our part, wala talaga. Kasi ang impeachment, kasi day 1 pa lang kahapon, we're just starting pa lang, pero VP Sara, missing in action, she was not there. And day 2 na ngayon, sa tingin niyo po na dapat nang humarap si VP Sara sa impeachment against her? Sa ngayon kasi, hindi pa siguro panahon. Kasi hindi pa naman siya yung natatanong. Siguro, although ayaw naman niya kasi, ayaw niya ng opinion, no? Pero siguro, as a Filipino, and as a lawyer, mas maganda na ang isang tao na naaakusahan ay makaharap niya yung mga witnesses against her. Although alam kong hindi niya tatanggapin to. Hindi niya tatanggapin ang opinion ng kahit sino. But mas maganda. Kung ako ang lawyer at alam ko na walang mali, malinis, walang pwedeng ikaso sa kanya, papaharapin ko siya. At para mapasinungalingan lahat ang mga akusasyon sa kanya. Is BBBM monitoring the impeachment? When you say ba monitoring, parang nakatutok siya, nanonood, eh hindi siya ganun. Maraming trabaho ang Pangulo. So definitely, malalaman naman niya yung mga balita. Pero yung tutok, hindi. Mas marami siyang dapat gawin trabaho bilang Pangulo. Thank you guys. Thank you everyone. Thank you po. Thank you po.